Tadigdahan natin na itong tayo lumog dyan. Nakatagal ko siya. Okay, nakatagal ka niyo. Straight line. 2.1. Problema to. Paraan lang po. Reporter, nag-uula. Yan ang mga kabundukan. Ayan na. Hinahabol-habol po sila. Tayo. Parang nakakahingal yung pumunta ng bundok. Wala bang dito? Wheelchair? Kaya madyan mo kanya sa bato isang kain. Kasi hindi ka na boy. Yung bago mo sapatos na yan. May pimpitis siya. Kasyong. Uy, yung sapatos mo yan. Shortcut ko ka. Ano? Marapod yung akin na ito. Matagal ka rin ni Apo Ambo. Apo Ambo, sa lakad niyo Apo Ambo? Sakit ang ating pulse, sir. Yapong kay, hapong score ni kaya. Yeah, hapong score. Ando nagyapong score.